na. Kailangan mag-chemo na. Ay, hindi totoo yan. So, pumunta sa third doctor for third opinion. Sasabihin ng third doctor, mama, may cancer po kayo stage 3. Ay, ang kakamali na doktor. Pumunta sa ika-4 na doktor. Pagdating sa ika-4 na doktor, sasabihin ng ika-4 na doktor, ay, nakumantama kayo. Nagkamali yung unang 3 doktor nyo. Hindi stage 3, stage 4 na po. Ayaw pa tanggapin. Alam ko, minsan nakwento ko na rin sa inyo. Ilang taon mo, pinaglalaro mo, pinabaliwala mo, tinatawanan mo lang, na ako'y diabetic, okay lang, normal lang sa akin ng 300, pumuha ng 300, ay, ako dun pa na ako, hinihiman tayo, But then finally, I have to stop and admit. Hindi ka na bata ka mo, no? Tumatanda ka na. Kailangan seryoso mo. May help, kaya. And that is the first step of healing and of faith. At kung titignan ko ninyo ang mga tao na nalululog sa droga, nalululog sa alcohol, addict na sa mga illicit affairs and relationship, hindi po sila pwedeng tulungan at hindi sila magbabago hanggang hindi muna nila tinatanggap at inaamin sa sarili nila na wala na silang control sa buhay nila and that they need the help of God for them to go out of their addiction. So the first step of faith is really admitting and accepting that you need God. Amen? Hindi po yan. Ikalawa po, ang tunay na pananampalataya ay may katigasan ng ulo. Real faith has a mix of stubbornness in it. Kung titignan po natin ang babae, may pagkamatigas ang ulo. Baka sinabi ng doktor sa kanya, wala ka ng pag-asa. Baka sinabihan siya ng maraming tao, no chance, no way na makakalapit ka at makakahingi ng appointment kay Lord, busy. Pero matigas ang ulo niya, pinilit pa rin niya, kahit makalapit lamang, kahit mahawakan lamang ang damit ng Panginoon. At siya'y pinagaling ng kanyang pananampalataya. Dahil matigas ang ulo niya, nagpumilit na lumapit sa Panginoon. Sinabihan ang opisyalis ng kanyang mga kasambahay, huwag mo nang abalahanin ang maestro, patayin na ang anak mo. Pero matigas ang ulo, pilit pa rin sinama ang Panginoon sa tahanan niya. At dahil doon sa malaking pananampalataya, nabuhay muli ang kanyang anak. Pero mind you, katigasan ng ulo, hindi po ibig ko sabihin yung ako lang ang tama, mali kayong lahat. Ako lang ang mabait, bad kayong lahat. Ako lang ang parang ang dapat pakinggan, mali lahat kayo. Hindi po stubbornness yun. Hindi katigasan ng ulo yun. Kayabangan ng ulo yun. Hindi po stubbornness. Ang ibig ko po sabihin na stubbornness ay ganito. Pagpaumanhin po ninyo ang halimbawa. Marami po ako napapakausap at nakikilala. Pati mga politiko po na kaibigan na nagsasabing, Amo, wala na tayong laban sa buhay. Hindi na natin kaya. Nasa Kapitolyo na sila. Next year, yung anak niya, ang gusto niyang makasama sa Kapitolyo. Maraming bayan, hawak na nila. Pati mga pulis, pati iba't ibang sektor, hawak na nila. Marami silang pera, kayang gawin, kahit ano man ang gusto na lang gawin. Wala na tayong chance. Tanggapin na lang natin ang bahagi. Ang buhay natin, umasa na lang tayo magpagawa sa mga nagpapakulit. Pero, ang taong may pananampalataya ay may katigasan ang ulo at naniniwala, hindi, pwede pa rin umarap sa kanila. Pwede pa rin lumaban upang hindi lamang isang pamilya ang yumayaman sa probinsya, kundi lahat ng tao may pag-asa para hindi lang tayo umaasa ng gamot sa kanila. May pag-asa tayo. Yun po ang ibig ko sabihin ng pananampalataya na may katigasan ang ulo. Na kahit marami sa mga namumuno sa pamanan ng korap, may makikita pa
pa rin tayo isa, dalawa, tatlo na malinis at tapat sa trabaho niyo. Yun po ang may katigasan ang ulo. Na may paraan at may pag-asa upang hindi tayo parang naging Maguindanao at mga kapaturuan na ang namumuno sa atin, pinapatay ang lahat ng kumukontra sa kanila. May paraan at may pag-asa. Yun po ibig kong sabihin, katigasan. At kung man wala ka nang nakikitang pag-asa, pananampalataya ang tutulong sa iyo upang makakita ng kahulugan. Kung wala ng pag-asa, pananampalataya ang tutulong sa iyo na makakakita ka ng kahulugan. Halimbawa, maaaring wala na akong pag-asang makapag-asawa dahil matanda na ako. Okay, baka talaga wala akong pag-asa makapag-asawa. Pero siguro may kahulugan. Bakit hindi pinayagan ng Diyos na mag-asawa? Maaaring wala na akong pag-asa magkaroon ng anak dahil matanda na ako. Okay, maaaring wala ka ng pag-asa magkaroon ng anak. Pero baka may kahulugan. Bakit hindi ka binigyan ng anak? Maaaring wala na akong pag-asa ng yumaman dahil nagpari ako at hindi ako nag-congressman. Pero siguro may kahulugan. Bakit pinagpari ka ng Diyos at hindi ko? Ang pananampalataya ay lagi may katigasan. Banal na katigasan ng ulo. Amen? Ikatlo po. Ewan ko po kung maunawaan natin ito. Kahit ako po, isip ko. Pananampalataya po na iniwala ko ay ganito. Humihingi ka at nananalangin ka sa Diyos, pero hindi ka naghihintay ng tugon. So, pananampalataya, humihingi ka at nakikiusap at nagdarasal ka sa Panginoon. Pagkatapos nun, thank you, bye-bye Lord, I go. Hindi ka na naghihintay ng tugon. Dahil ang panalangin at paghingi sa Diyos, yun lang ang sakot mo. Ang tugon ay sakot na ng Panginoon. Siya na ang bahala kung ano ang itutugon sa iyo. Pananampalataya, hihingi ka sa Diyos at pananampalataya rin ang hindi ka maghihintay ng tugon sa Diyos. Kahapon po ako ay nag-misa. Strange. Para sa isang anak ng kaibigan na nag-debu. Hindi po ako naniniwala sa debu. May mga kaibigan ako, may alaga po ako nun. Sabi ko, kapag nag-debu ka, kailangan ka papausapin. Hingi ka na lang ng pambakasyon sa magulang mo o hingi ka na lang ng pambili ng computer sa magulang mo. That's the best gift you can get. So, nagpumilit po itong kaibigan ko. Sabi niya, okay, sabi ko, give me one reason bakit kailangan kong sumama sa kaekekhan ng anak mo na magdidibu. Tapos sabi niya sa akin, Father, I'll give you 3 reasons. Okay, anong una? Sabi ko, siya po ang tangi kong anak na babae. 7 sila, isa lang ang babae. Ikalawa po, her last birthday we celebrated was on her 7th birthday. Kasi po, tuwing birthday niya, umuulan. At kasi po, tuwing birthday niya, June, kahapon, ubus na ang budget ng buong pamilya for 1 year dahil 7 silang nag-e-enroll ng June. So, hindi po siya humihingi ng birthday. Now, kilala ko yung anak ko, Father, this is the 3rd reason. Alam ko, nagdasal siya at humingi ng birthday celebration sa Panginoon. At alam ko rin, hindi siya naghihintay na tutugon ako sa panalangin niya. So I am the answer to her prayers. Yes. So kahapon nandun ko, nag-mimisa sa Biblia. And that encouraged me. Humihingi po siya sa Panginoon ako, kilala ko na. Pero hindi siya naghihintay ng tugon. That is faith. Alam pa ninyo ngayon po, isa ko sa inyo. Matatapos po ang pag-aaral ko sa Tagaytay, December. At dahil tapos na po ang first semester ng 7 months na
They've been asking us to discern, mag-isip po at magdasal, kung payag kaming manatili doon at hindi na umuwi. The first contract, 3 years, renewable, another 3 years. And stay there at the time for good. So ito po ang laman ng panalangin ko at pagninilay this past few weeks. Last week po, nagising ako ng alas 2 ng madaling araw, diabetic, laging naiihi paggabi. Nung nahiga po ako, tinignan ko yung reloj, ako po, 2 o'clock. And before sleeping, I prayed to the Lord. I asked the Lord. May hiningi po ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, please talk to me. Please tell me what you want me to do. I've been here for 7 months. Now they're asking us to decide what next. Please talk to me. Tell me what you want. And I had that prayer in mind when I slept and back to sleep around 2:30. Dahil tinitingnan ko po yung reloj, oras na dahil hindi ako makatulog. And I didn't know. And for the first time in so many years, the start of 2:30, nakatulog po ako, I had a dream. At sa panaginip ko pong yun, pagkagising ko ng 5:30, very rare, natatandaan ko ang detalye ng panaginip ko from the opening, 2:30 hanggang 5:30, kung sino yung nandun, kung anong lugar na nandun, anong description ng lugar, description ng bawat tao dun sa dream, description, detalye ng lugar dun sa panaginip ko hanggang matapos. At pagkagising ko po, I did not feel tired, although it was a journey, I felt relaxed. And then the whole day, I was thinking about it. And I remember, the night before, I asked the Lord to talk to me. I was not expecting, hindi ko po hinihintay na magsalita sa akin ng Panginoon. But looking at the dream and all the details of the dream, at lahat ng nararamdaman ko dun sa panaginip ko, I knew it was the Lord talking to me. Kailangan lang po siguro i-decipher ko pa, pag-aralan pa, kung ano talaga sinasabi ng panaginip. But I know, lahat ng detalye na nandun, lahat ng nararamdaman ko na nandun, lahat ng mga tinatanong ko at iniisip ko, lahat ng gusto ni Lord, alam ko nandun sa panaginip na iyon. I asked the Lord to talk to me. I was not expecting Him, and He did. And that is faith. Yan po para sa akin ang pananampalataya. Unang-una, ang pag-amin at pagtanggap sa kalagayan natin na kailangan natin ng Diyos. Ikalawa, may banal na katigasan ng ulo. At ikatlo, humihingi kay Lord, pero hindi naghihintay ng tugon. And your faith will save you. Amen? Amen. Sana po na nagkatukuhan natin. Huling kwento po. Kabangin ko lang po sa inyo minsan, mahilig po akong mamasyal. Minsan po namasyal ako sa Sagada, Mountain Province. Madalas po ako doon ako magtago kapag gusto kong tumakas. Makas gusto kong ibig sabihin, mag-isa, magnilay, magpalamig, magpahinga, napakagandang lugar po. Gusto nyo magpunta doon, kunin mo nyo ako as tourist guide. Nilalang po ang Sagada. And one time I went there, nakapunta po ako sa isang maliit na waterfalls. I know, weakness ko po ang waterfalls. Kaya po hindi ako nag-aasawa. Dahil kasal ako sa mga waterfalls. Basta may nakita akong waterfalls, may mabalitaan, may makita larawan sa waterfalls, ay gusto kong pupuntahan. At kapag nakita ko yung water, tumatawid po ako, lumalang ko o kaya inaakit ko yung tuktok para makita ko saan gagaling ng tubig. So ito pong waterfalls na ito sa Sagada, napakasimple po, maliit lang, at napakalamig ng tubig, siguro below 10 degrees centigrade ang tubig sa lamig, sa Sagada, Mountain Province, punong-puno ako ng pine trees doon. So ginawa ko, tulad na dati ginagawa ko, nagbabal sa tubig, and then after a while, umaakit na po ako dun sa waterfalls para makita yung itaas ng waterfalls. Pagdating ko po sa itaas,